Ay, loko ka, boy pindot. O, mata niya, tignan mo. Bundok na. Tatlo yung pakwan niya. Love you, anak. Matatak ko. Narinig niyo yung utot ko? Narinig mo, boy pindot? Ay, hindi. Yes, yes. Wala yan sa top 5. Wait lang. Pili na lang ako madaming lamig. Sige daw, day. Sige daw, day. Ako marami ako lamig. Ang galing niyo, day. Sabi ko sa'yo, ang galing niya ni Aray! Ang galing, tapos ang sakit. Ay, konti lang. Ang sakit! Mami! Mami, alin ko po? Mami! Pikachu! Ah, ganon? Tawag ka ng tekte. Click mo dyan. Hello po, tech po. Click mo dyan. Emergency alert. Akala ko prank na naman eh. Gusto ko ah. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang! Always your number one. SM radio station. Love Radio.